Ta, ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan niyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligaya Mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. bagong taon, 30 días o 29 días sa sana Pasko na. maligaya Ano pa man? bagong Ako po sa lingkod, Mardela Deng ibang sadit sa naperutian. Iriba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot. Siyempre kasabay po dyan ang bulos ng impormasyon na magali sa luwas sa Mega Force Patrol. Sa palagos po ng pangarap ng mga istorya, tanganing babalang ibog sa manuan, kasi napukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 1st District, Pading Jomar Bien. 2nd District, yan po dyan mga tugang si partner Al Armario, Karen Ala, pagkatapos si Joshua James Bino sa Daraga. Yan man sa 3rd District ang samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasadita. Sa Mobile, katuwang na po dyan ang samuyang piloto, ang mata ng DCGP sa kalsada, Henry the Boy Mata. gitara. Sa technical side, yan po dyan ang samuyang Chief of Reporters, o Chief of Reporters, Chief ng Technical, Chief Ramir Tanay. Yan man siyempre si Jerome Nico Martinez sa mga pong IT sa DCGB Social Media Department. Production Assistant Center, Shara May Liron. Mantang yan po sa newsroom, sina Angel Mustasa, Jenny Matthew Bilaran at sina Mary Joy Jarasco. Kami po kapos, minasaludar mga kabayan, minapapanin sa magmang morning. Kahit man kamo sa kunyan, sana po okay kamo. Tama ka po ko seniors, good morning. Galaw-galaw nang humaba ang buhay. Kain ng masustansya at tuwad ay magparahadit Sa ng mga dapat dapat na paghaditan. pagkakasama, Always happy lang. Gusto ko, happy ka. nagsama, sabay And then siyempre sa mga birthday celebrators kunyan, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. barkada. Bano, mga tugang rangkadaan pa mga istorya. Uy, salamato na. Ka after 17 hours of ordeal, pangyari, di, ginuyod na mga tugang so MB Herculano kan MB ano to? Don Antonio. Yan. Pasiring po dyan sa Pier Catabaco. Ring Jomar. Good morning. Salamat, Pading Mar. Pirang oras itong ordeal? 17 hours. Dagdagan ta. Dagdagan ta pa. Taday na naghihiro na tanaw ko. Baka naputol. Okay, Garo iyo ta 20 minutos na na uminuldot so itaas baga kang barko. Oo. Digdi sa natunawan, taon niya ako sa pier. Oo. So ang natunawan baga so sadit na isla digdi. Yan, oho. May medyo bakanting bakong makahoy. Nahiling ko na, nakuldot na. Nahiling ko digdi sa barko. Pero 20 minutos na, deng iro-iro. Iyo ah. Dayman na malos na barko. Dayman.
igwa digding maluwas na barko, pero may daungan na iba. Ah, May maluwas na barko, digdi, alas 11 ni mahali. Mhm. Ano ini, Star Ferry. Aha. Pero ho, may bakanting daungan, kan ferry boat. Iyo. Aha. Kaya lang, today na naghihiro, baga sudon na Herculano, Ay, pa 20 minutes na. Ano doon Hindi, ano daw nangyayari ka ito? Oh, baka, Oo. baka Piguguyod baga ito? Piguguyod ito kang Don Antonio. Pero Oo. dahil na naghiro eh. Iyo. So, pigurasan ko mga 20 minutes ng standby lang ito. Huto sa balyo. Pero at least, Kang isla. araranina. Aranina. Oh, tsaka dahil nagkaroon nagtataririk. Sa mga Dahil nagkaroon mahihapoton nagtataririk. daw ako. Nakakakod na. Araw kayo ng mga posisyon dyan. Kung magdalagan na yan, mga pirang minuto bago makantos digdi. 5 minutes ko tani na yan. Kung nagdadalagan pala nini, 5 minutes, ano yun na digdi? Kaya lang 20 minutos nang standby ho duman sa balyo. Oh, kung sa normal garong dalagan, 5 minutes a day. Kung Oo, ayo. piguyod, magabat. Araw ka na piguguyod ko ta, kung nagdadalagan na yan, mga Dapat 10 minutos, 15 minutos. Oh, dapat tong 20 minutos na kwintada mo, dapat yaw na nakaduong na. Kuta na, kung di utong baka, Oh, yun. dahil naghihiro. Ano doon nangyayari? Bata, Dahil taram ta, bata, harayo na ako sa pwesto kang Coast Guard, daan may radyo baga sa Coast Guard. Iyo, bata guruto mo na kunyan, guruto mo na sa mga pasahero. Oo. Hirap. Ano doon nung nagagarday, panaghihiro lamang ini. Oh. Iyong posisyon kan so mga naguruldot, so sa itaas, hindi sa makahoy. Mhm. Duda ko na putol kay tugal ko. Ang pigaditan digde, ka nguning ibang naghaharlat. Ta kung naputol so ko na warang ki-control, nabahura, mas delikado kung nabahura, ta harababawon ng parte bagay ni Padingmar. Kay may lulusutan ka na sa nadigdi, kay pon, malusutan mo ito para makaagi ka. Pag napasinala ka, naramdaman mo na may nagkakabarahura man digdi mga internasyonal na barko pag napapasila kan diskarte. Oo. Yung pigado tan. Kaya de kita, de ugaring akong nahiling na Coast Guard digde sa may parting na pupwestuhan ko. Sigurado ko sila nakaisin na kayan, mararadyo na yan kung ano nangyari. Naghiro na kidiit. No, baka Pero naghiro kidiit. Baka nagabante. Dahil laton ko, taon-taon, maapod na lang ako Padingmar. Iyo, aha. Garo so pole baga, so poste. Supalo? Garo nagisog-isog na, o supalo, nagisog kidiit. Ay. Baka lamang diretso na ini. Aha. Babalik na sana ko tabi Padingmar, dai man digdi kinag-aralat na iba. So, ang sitwasyon digdi, yan, so sarong barko, mahalin ng alas 11, manipis ang pasahero. Dahil masyadong pasahero. Pero may mga karga panuki bihikulo. Ano ini, so may mga relief ini eh. Iyo. Sa gobyerno ini, mga pagkatandoanes pa. So, ayan pa rin, naghiro naman ang gargidit. Naghiro. Taon-taon mabalik na sana ako pag nakadoong digdi. Alright. Yan ang report pa dahil hali digdi sa Pirkan Tabako, Jomar Bian, DCGP. Thank you very much for rin, Jomar. Mga tugay pong update. Pagtugay po duman sa naraot na barko, hali pong Birak. Kaso Banggi. Ano po, mga alas 8 Banggi na raot. And then, ngunyan pong, ano yan, mag-alas 10 na. Saka po, naguguyod siya, no? Nakaabot na sinda dyan sa may patikan San Miguel Island sa pagpalaog, no? So, piguyod na, and down na po naman sa may mga natunawan. Isla na Tunawan. Diyan po sa Tabaco. And late na minuto, mga tugang, tanagiro na daw po kasi bago medyo may nag-standby. Ngunya da nagiro na, 'di ba? May nangyari lang kasubago, may adjustment garo no. Tapos siguro na ma-attract ka ng mga tugang diyan po sa pier. Halat-halaton ta po. And tanganing makakarao naman ito pong mga gurutom ng mga pasahero Irak man. Dahil nang mabakalanda sa tindahan duman sa loob ng barko. Jesus Mario, paano araw pa lang kan talaga pag medyo
ay nabot kang rimalaso, mga tugang sa katahawang kang kadagatan. Maray nga nita, day po na diskwido sa barko. No? Sabi mga sanggatos da ang lunad kito, tapos may mga bihikulo, paano? Ng bihikulo. Diba? Okay, so sige po, the God's will, mga tugang, taon-taon makaduong na po yan dyan sa Pier Cantabangco. And then makadumana sa mga destinasyon po ninda, so mga pasayro, bata susaro baga, kaurong ko sa buwan ni Papa P, naka-schedule so sa iyang ano yan, agum, dyan po sa ano yan, Bicol Regional Hospital and Medical Center. Kundi paano kayan naatraso po sa biyahe po ninda. Okay, o bueno, mga tugang, may preskon palang kasubago sa kunya na rin. So Diocese Candigaspi manong duman sa ano yan, pangapudan para po sa accountability and action. Kasunod po kan impacts kang Tropical Storm Christine and Super Typhoon Pipito na nakapiktar mga tugang kamang nakaging mga aldaw sa probinsya po kan Albay. So kasubago, sinarosaro na po ni VP Henry, so mga ano yan, magkakani kong mga pangapudan, mga puntos ng pangapudan, mga tugang ng pastoral letter na ipinaluwas, binasa sa mga simbahan, mga tugang kasuhapon. And then sabi ni Father Rex, the same daw na pangapudan, binasa man sa Masbate kasuhapon. No? Okay, diba sa mga kababayan, sabi tangani, itong mga nangyaring sunod-sunod na bagyo, parada ni mga bagyo, magsirbing eye-opener sa Gabos, including sa mga disaster officials including sa mga chief executives manungod po dyan mga tugang sa preparasyon. Diba? Pati na sa mga kababayan tabako man lang ang disaster mitigation and preparedness, bako man lang po yan mga tugang trabaho kang gobyerno, trabaho ta po yung Gabos. Na aramon ko ng mga hazards magpreparar kita, magplano, asin gibuhon sa mga naukudan tangani po na ma-attain ang zero casualty. Ayan. Save lives before properties. Yan po ang number 1 na mga katugunan. Now, siyempre, sabi tangani, pag nag-irahay, dapat build back better. Yan. Hindi yung parehas lang na kapag inagihan ng baha, rangka. Parang yung paliwanag kong nata ngayata spillway yan, nagsusupay ngayon tubig, kaya nga nga spillway, tang tuwi katuyang kan, masupay yun ng tubig. Diba? Kaya spillway, tawag spillover ng tubig. Diba? Pagtulay na nga, natalangkaw na, yung gano'n, yung mga papating ang mga style. Diba? O yan, mga tugang, mga ano yan. Sana, ini po gibon seryoso kasato yung mga local chief executives, gobernador, mga tugang, so mga leaders including mga congressmen, senador, presidente ng Pilipinas, na ano yan, maging talagang tunay ang sa tuya na pagpreparar. Although sabi nga ni, mga tugang, na ngaya sa Japan hanga sa Pilipinas because of the anom na parada ng bagyo, mga tugang, so bilang kan mga casualties, diit sana minimal. Pero maski pa paano may nabawas pong buhay, di ba? Ang magayon nga ning ano yan, sabi nga ni notable na pangyayaring magayon na preparasyon, mga tugang, so nangyari sa Catanduanes. Na kahit para paano mga tugang rinapado ning gusto nagkagaraba ang mga harong, paing gustong mga harong ang nagkagaraba, may nagkawara ng istaran, nawara ng hanap buhay, pero day po ni nagadan. Hanga so Japan, kung paano daang ginibo, kaya maagad kami yung pointers niya sa Indo. Pero kulang yan, di ba? Dapat na maging tumimo sa Gabos, mga tugang na mga lokal na gobyerno, na yan pong Local Disaster Reduction Management Fund. Bako lang po yan pang relief. May mga aspeto po yan na nakaprograma base po sa batas and then sa mga circulars kang COA kung ano ang mga dapat na pagkagastusan kayan. Maliban sa relief, mayroon pa yung mga kaibat, mga trainings, pagkatapos mga dugang preparasyon, pagbakal ng mga gamit, di ba?
pagkatapos yung pati na rehabilitasyon, and even sabi nga ni pagtaon ning ayuda sa insurance nga ka mga nagkararautan mga dugang ni mga harong. Ayan po ang nagkakampiran ng mga dapat po sigurong hilingon kimaray, no? At sana maging open ang satuya pong mga leaders kayan na pangapudan mga tugang kang satuyang simbahan na hilingon kimaray, adalang kimaray ning makusog kung itong mga pigigibuta applicable pa o kay puan niya itong pakusugon talaga. Ang paghampang mga tugang sa peligro, dahil man po natatapos, sige-sigian dapat, continuous dapat ang preparasyon asin pagpatagaman ng pondo asin paggibo ng mga dapat nagibo na infrastructure na madurar po ng halawig na panahon. Tugangatan istorya, ali po niyan sa luwas. This time, ang lalaking pasiguro pirmi. Joshua James Bino, good morning, kumusta dyan? Yes. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay, maribok-ribok, makolor at maugma, fiestang ang datingan tabi, Sir Mar, mo niya na pagkaaga. This is ground floor ka na Ayala Mall, Legazpi. Kung sa'y nagapuo na programa opening ceremony kaining 2024 Bicol Fiesta Haraya kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol. Yan yung tiniripon ang gabos na anong na probinsya para i-showcase sa mga produkto nila. Yes, todo suporta Sir Mar ang mga provincial director kan anom na probinsya kan Bicol Region bit ansay ang kanya-kanyang mga produkto. Digdi sa ground floor kan Ayala Malls kung kaya talagang pestang-pesta ang datingan. Ada akol ni mapagpipilian ining mga mapasyad digdi. Mapili nin mag-iba-ibang mga produkto magpon sa mga logo na bado made of abaka, may mga produktong made of pili, may mga produkto pang dekorasyon made of stone o gapok sabi Sir Mar na pinag-diresenyo asin man iba-iba pa na may rin ang creativity kan mga Bicolanong micro small and medium entrepreneurs sabi Sir Mar. Gustong sabihin yan, Bicol Region. ang sabihin yan Joshua, so mga produktong dabis-dabis kang Kam Norte, kang Kam Sur, Katanduanes, Masbate, Sorsogon, Ginubatan, Buda Albay, ayaon jad gabos mababakal sa Ayala Malls. I mean sa Ayala ba yan? Ayala. Sa Ayala? Apo. O guys ano? Ayala? Ayala. Sa Ayala. Kaya nabiyok ni Sir Mar so local products kan Bicol Region hali sa mga iba-ibang probinsya tabi Sir Mar sa ngunyan nagapupuo na opening program kay ning 2024 Bicol Fiesta Haraya Regional Trade Fair na ang tema Celebrating Culture, Creativity and Community. Pinag-organisar ini ka GTI Bicol sa panginot ni Regional Director Dindo Dabol. And napinsin sa tabi ni Sir Mar sa nakaaging mga semana dahil sa namatian sa na-experiential na route na panahon alagad darakan pagiging resilient kan mga Bicolano talagang day mapagulan ang GTI Bicol sa pag-promote Sir Mar kan mga produktong Bicolano mas makapag-crear na indakol na market and ma-introduce sa publiko ang mga produktong Bicol non tabi Sir Mar tangani ng mas mamipit na Bicol pag-abot sa creativity, pag-abot sa tibay ta sa pag-design tabi Sir Mar ng mga produkto kung kaya kadakol na mga produkto ang pagpipilian di kitabi Sir Mar sa ground floor ka na Ayala Malls Legazpi. Madurar na trade fair na ini. Magpuon niya na aldaw, pitsa 25, sondo pitsa 28 kay ning bulan ni Nobyembre and oral daw. Igwa nin mga ano nga po kayo ni, mga entertainment and may mga demonstration tabi Sir Mar aron kay ning creative demonstration in pottery making. Hoy, paggibo ning pottery. Yes, brought to you by Tiwi. Correct. May jewelry making. Ali, man yung siyempre duman sa Masbate. Masbate. Tapos? Kam Norte. Kam Norte. Yan. May demonstration in weaving. Kanlabok, progressive
cooperative kan Labo Camarines Sur. Ay, duwang. Ako, Cam Norte. Cam Norte. Duwang klase ang piguwiv duman. Pero duman halos ang piguwiv duman garoso mga ano yan, strands kan pinya. O rin na, nagkataon na ng mensahe si Regional Director Tinto na po. Yan. Sa DTI Tinto. Created exhibitors for this event coming from the six provinces of the region. So, actually, I was prepared a speech. Siguro ba? I tweeted it this morning. I prepared it this morning. Para na to. Kasi, in my region sa ito, situation, nasa cellphone. Biglang na-trade yung battery. So, kung ano minutes, anyway, let me read my word. Ako po this morning. Thank you, Evan, for the statistics in this authority. Magpapatapon. Nagkaputol Joshua. Yung pa rin, ano rin, siguro sa paghawak lang. Dito ba? So, wag ko tatakpan yung ano to. Yung mga secret pala to, dapat tumimot dito yung hawak, dito bawal. So nag-report kaya, Sir Bar, may technical error. Okay na. Dahil dito, yung mga susunod na magsasalita, tandaan nyo, ang hawak ng microphone dito. Okay? Dapat sila na instruction muna bago tayo tigakyat. Anyway, so let me read my speech for this morning. So as we kick off this 4 days here until the 28th, celebration of the people's talent, Bicolano talent, culture, tradition, business and innovation. It is just that speaking that we say first thank you, big thank you to the one up high for despite the challenges and difficulties we hurdles and continuously taking off right now due to the really effect of the successive typhoons that visited us the past 2 months. Here we are gathered today, standing mic or sitting there to celebrate our achievements in peace, depicting our known trace as the region of the Aragon. No amount of calamities, natural or man-made, will put down the spirit of the Bicolano. We will rise up again and again to pick up the solid pieces of lost opportunities and capitalize on them to reduce our lives, our hope, our livelihoods, and our communities. Let me emphasize, though, that this 4-day event is not only a showcase of culture, tradition, and talents of the Bicolano, but more importantly, tandaan nyo ito, mga artists, mga creatives, this event will provide an array of opportunities for our creative talent and enthusiasts to convert their innate endowments and skills into productive business endeavors. We are DTI. We are after creating entrepreneurs, not only talents, not only skills. So we want you to become entrepreneurs and help us bring income and provide opportunities to our colleagues, mga kapwa Bicolano. That's our bottom line. That's why I think that's the reason why Presida ipinagkatiwala sa DTI. Because this is the bottom line of this law. To create more entrepreneurs and provide employment and income to our kababayan. And to put more context why we're having this 4-day event, let me give you this background. Ito primitive na ito ni Eden. The Philippine Creative Industries Month, which is supposed to be last September, mandated by Republic Act 11904 for the Philippine Creative Industries Development Act. It aims to promote and celebrate the role of creative industries in nation building and socio-economic advancement. With this, the DTI 5 aims to unlock new opportunities to the MSMEs by providing them with a broader platform for exposure and promotion through the conduct of the People Presa Haraya, creating culture, creativity, and community. The bottom line is always the community that will benefit all these
trade that we are doing. Vegan Plaza Haraya, creating culture, creativity, and community, presents the cultural vibrancy and creative dynamism of the Bicol region, which is an opportunity to honor traditional festivals, creative innovation, and digital advancement. With the theme Festivals Towards a Creative Future, the festivals will highlight the region's diverse cultural heritage through vibrant festivities and vibrant trade fair, all reflecting the seamless blend of tradition with the modern digital era. A while ago, downstairs, A.D. Garong was asking me, ano pa mga festivals sa region? A.D. Garong, for every province, we have one festival. Okay? So, Naga, they have, the regional is Peña Francia, but they have, ano festival sa Tansol? Yan. Sa Albay, they have Ipalong. Ay, hindi tayo sa Aylac. So, Rodeo, sa Tanduanes, Abaca, Sorsogon, Kasanggayahan, sino pa nakalimutan ko? Naputol si Joshua. Joshua, tawag ulit. Tabi, no, naputol na sa minutos. Nagtatakarang po si Director Dindo Nabol kang DTI in connection kan opening kani pong Haraya trade fair. Dan, makadisplay yan. Culinary delight, music, dance, workshops, and performances. Nauna na tayo kanina na performance ng mga taga, ano yun? Ang group yun? Sarungganggi Dance Troupe. This celebration serves as a platform to highlight the rich cultural heritage of the Bicol region, integrating traditional practices with modern creativity. Today, the community aims to foster pride in local culture, stimulate economic opportunities for SMEs, and promote sustainable development rooted in cultural preservation and innovation. So, this 40 event has actually proposed several events. Today, we're starting with this showcase of talent, this trade fair. Tomorrow, we'll have our General Assembly of our creatives and a lot of current activities during the 4-day event. And for this trade fair, we have din nga, nabagit na kanila na biling doon, may extra na niya, the 30 creative entrepreneurs from the 6 provinces of the region, which basically come from the family, 1, 2, 3, 4, 5 domains of the PISIDA. So we have 12 domains under the PISIDA law, and for this particular trade fair, we are showcasing 5. And what are these 5? That we focus with for this trade fair. We have this audio visual media. We have one creative entertainment task. We have from design domain, we have 5 creative MSMEs. Publishing and printed media, we have 3 participants, and pinakamarami, kasi ito talaga yung At for visual, we have 15 creative MSMEs from the visual art, and from traditional cultural expressions, we have 2 creative MSMEs. Actually, A.D. Darong, for Bicol, all of the 12 domains, meron kami noon. Marami kaming representations noon, but we just share for the select, we will generate right there. That's why we have already 30 coming from these 5 priority domains of the PISIDA. And kung isa-isa natin yung marami, we have thousands of players of creative under the creative industry. Okay, so further, alongside with the conduct of the trade fair, yung sinabi ko kanina, we also run tomorrow the assembly. It is to cultivate a vibrant ecosystem of the growing, emerging local talent, fostering creativity and celebrating the rich heritage culture of the region. Through engaging talks, marami yan, magsawa kayo. Bukas sa dito may mga sessions dito. Dynamic activities and diverse activities, the assembly seeks to establish a platform that not only protects creative minds, but also promotes economic growth by harnessing the potential of the creative industry.
So those initiatives align with the broader goal of enhancing the region's cultural identity, stimulating innovation, and creating a sustainable network that can propel Bicol creative players onto the national and global stage. The result of the creative industries assessment survey will also be presented during the assembly. But nonetheless, speaking of propelling the Bicol creative players into the global stage, next year by June, we have an invitation in the Netherlands to showcase our fascinators, our Abaca wearables. Magkaroon tayo ng fashion show in the Netherlands in June. So it will be parang Bicol solo fashion show in the Netherlands. We just had a meeting last Friday with the artists, and they're coming by February to start the ball rolling for this project in June 2025. Okay, so nandito ang mga ang daming talaga activities lineup for the 4-day event. So we are inviting everyone to please take advantage of these activities and events while it's free. Kasi libre to. Kasi binigyan tayo ng photo ni Lady Jordan. Again, before I finally welcome you all, dito pa tayo welcome. Let me go back to my previous point. Let it be emphasized that this 4-day event is not only a showcase of culture, tradition, and talents of the Bicolanos, but more importantly, this event will provide an added opportunity for our creative talents and enthusiasts to convert their endowments and skills into productive business endeavors. After all, the very bottom line of the law and why the Bicol is on top of this industry is to create more entrepreneurs, as I've said, to provide income and job opportunities to our fellow Bicolanos. And now, I can warmly welcome everyone to the 4th Bicol Delta Haraya. Maraming na aga po, ginaragpunti na po sa Ilmaubang Delta Haraya, Bicolandia. Ang handa sa Road PBJ. Sabi Sir Mark, Ayan. na mensahe ni Regional Director Tinto Nabolso. Bako na para i-showcase ang talent kan mga Bicolano kung gibuon sindang creative na mga entrepreneurs. O yan tabi, Yan Sir ang Mark. anong meaning dagan haraya? Haraya. Yan ang haraya. Yan yung kung sa mga inot na imagination. So produkto kang pag-asa, pangaturugan as in imagination. Correct. Kaya pala mga akanak lang di Sir Mar. So mga uning nga mga gapok na pigparatong patong nakahurmang tanga. Iba-iba mga creative side ka ng Bicolano ang ipig-showcase din ng Sir Mar kan DTI Bicol. Okay. Kaya tabi Sir Mar, kasarana sa nainin kan mga nakatama po niyan, ground floor, kanaya lamang Legazpi, Bicol Fiesta Haraya. Bashobino, Susugidi. Thank you very much, Joshua. Mga dugang, standby lang. Kami po ay magbabalik. Taud-taud sa naman. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara si ratitser o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pilit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Bakit balik po kita sa programa? Nasa linya si Pading Jomar Bien. Gano'n na kaduong na sa barko. Diyan po sa Port Cantabaco. Pading Jomar, please come in. Salamat paling ba ako na inatod
na o inabayan na kan na Don Antonio ining Don Herculano na ferry boat para makagilid digdi sa pier kan syudad kan Tabaco. Ang sistema pa lang kay ni Pade, bako man guyod. Bako guyod. Pasirin digdi. Kaya kasabag ko pa lang kaya medyo napunduduman sa may banyo ka na tunawan may naputol na record. So, pinabayan, giraray, dan dangan luway-luway na inatuligdi sa kilid kang pier kang Tabaco. Sa ngunyan, dahil pa nakakaibaba ang mga pasahero sa ipig tatanos pa ang pakadaog kaining Don Herculano. So sa lubot na parte, garo piguguyod na maka-iswag pa totoo para magpantay ining rampa tangani na makaagyan mga tao asin ang mga bihikulo. Nag-abot sa pira, sobra 17 oras. Ano para kayo pading marang style kung yung nagdudukutan ang duwang barko, dukutan sinda, pakumangguyod, ang pakadukot, saka minaabante ning Don Antonio na iyo nagkukuyod, nakakabit ang mga lubid sa atubangan sa Kasaudyan, sa Kasatahaw, na iyo minaguyod na digdi, actually abay digdi sa sarong barko. Dahil ko lang anong kung sa inhali ining Don Antonio na nagsundo digdi, pero dahil man ang mga pasahero ata ini. Garo haling Masbate yan. Haling Masbate garo yan na Don Antonio, garo haling Masbate. Haling Masbate? Oo. Ayan. So, hinapit na lang siguro. Wala man bagang biyaheng Masbate, pasiring digdi sa Tabaco. Day, man. Anyway, nagsakuro. Nagsukuro yan. Nagsukuro. Nagsukuro. Kinuha lang talaga. Nag-rescue lang talaga. Iyan baga supata karan. Yan baga supata karandaan na kapag makina ang naraot, ang responsibilidad ang shipping lines. Pare. Nawara pa day sa sound mo. Nag-rescue lang talaga. Dahil papig ng mga pasahero, kaya ayun, ipamaraba ko yung gamoro na panahon. Boss, excuse me, pirang oras ko sana. Pirang oras. Kaya mo na na-compute. Manay, kumusta experience? Kumusta experience sa Arabunga? Mga mahon lang sila. Talaga ba na? Ayan. Pagkuman pa lang gulping mari ang pasahero, di pa lang ang pasahero pa rin mahar kay ning barko. So, magilig kita sa ulam kita digdi. Iyon rin pare. Tapos na so kadipisilan na inagiyan matapos na marout ang sarong makina kay ning Don Herculano. Ano na nga ini Pakundo? Don Herculano. And Don Herculano, then rescue kan pagkiriba masanay ng barkong Don Antonio hinatudig di sa Pier Cansulay Tabaco. Yan pa rin mga follow-up pagtugay niya to, Jomar Bien, DCGP. Thank you very much, Paring Jomar. Don Herculano yan pa rin. Kasi Don Pakundo, wala na ito, duma ito sa kunyan. Ang batang Quiapo. Ayan pa no, salamat. All's well that ends well. Nakaduong na mga tugang so ano yan. So barko na narautan mga tugang kasubanggi and then rescue kan Don MV Don Antonio para makaduong mga tugang dyan po sa ano yan sa Tabaco Port. So nakaduong na po tabi adi. Now, ang sabi mga tugang, may information tayo sa newsroom na may gustong ipaliwanag mga tugang ang ano yan, ang Philippine Coast Guard in connection kay ni pong insidente si Ensign Jason Bernardino kan Philippine Coast Guard Catanduanes mga tugang
acting substation commander ang nasa linya. Ano po? Para maipaawat man ang kanilang side in connection po kanina pangyayari. Dumanta dakula na ngata ito na nag-rescue sa Coast Guard. Yan. Di ba? Okay. Mga tugang, yan na po ang si Ensign Jason Bernardino, ang Philippine Coast Guard Catanduanes Acting Substation Commander. Hello sir, good morning. On air po kita sa DCGB, si Mar de la Cruz po ini. Hello sir, good morning Sir Mar, sa Philippine Coast Guard po ito. Apa. Okay. Sir Jason, may gusto na kayong ipaliwanag in connection itong pangyayari sa MV Herculano? Bali sir, ano lang namin sa iyo nangyari sa Herculano. Apa? Along the way po yung, underway po yung Herculano papuntang Tabaco, galing po ng Virac. Bali po na ka-engine trouble po sila. Okay. So ngayon po, dahil po sa concerned citizen po, isang passenger, saka lang po namin nalaman, nagkaroon pala ng engine trouble yung barko po na yan. Tapos sir, upon na-receive namin sir yung report sa amin sir, bali nagkaroon kami ng communication sa substation Tabaco para sa aksyonan kung ano talagang nangyari doon sa barko yun. So upon verification sir, ang sabi ng substation Tabaco, nagkaroon daw nga ng engine trouble. Wala din sa kanilang inform na nagkaroon pala ng engine trouble during underway papuntang Tabaco sir. Tapos sir, bali, tinawagan namin sir yung kapitan ng barko. Umaga rin kasi dito namin sir na namin yung sir, yung engine trouble. Bali sir, mga madaling araw sir, kanang na. Pero 700 na lang umaga namin sir nalaman na may engine trouble pala yung Don Herculano na barko natin. So ngayon, tinawagan namin sir yung kapitan. As per kapitan sir, may papunta na raw sir na magtutong sa kanila sir, papuntang Tabaco sir. So ngayon sir, nagkaroon lang kami siya ng monitoring. 5 time to time sir, tinatawagan namin yung kapitan sir para sa update sir. Ayun. So hindi naman nagpabaya yung Philippine Coast Guard matapos na malaman po ninyo yung incident. Yes sir, bali sir, kung nalaman po namin agad yun sir, agad naman po kami mag-responde sir. So ibig sabihin, lahat ng po lahat na monitoring sir, ginawa namin sir, lahat ng coordination, ginawa namin sir. Nung nalaman na namin sir na meron palang engine trouble sa rin ba? Ayun, kasi may lumabas kasing mga information kanina na yung Coast Guard niya hindi na-responde kapag engine trouble ang problema, kundi yung shipping lanes dapat. Hindi sir, pag muna yan sir, na distress ang barko sir, nag-responde kami yan sir, pag may mga sources kami na pwedeng pumunta na po, malapit lang sir, nagayang puntahan ng mga routing assets namin sir. Nag-responde kami agad yan sir, once na malaman namin sir agad. Ayun, ang sabi niyo sir, nalaman niyo na may engine trouble pala, umaga na? Yes sir, umaga na sir, kasi kung nalaman namin sir ng gabi, anytime sir, pwede na kami sir magkapag-rescue kasi in vicinity namin sir, meron kami sir itong barko sir na nakakit ng relief goods. Nalaman din namin sir, dahil nakapag-check sir, sige kami agad sir. Yun, kasi yun ang parang question din ng mga pasahero doon na in distress din anya kami kasi gutom na kami. gutom na anya kami. So, ano ba talaga anong sistema sir? Kapag ganyan, kahit engine trouble yan, basta may distress call ang barko, ay nagresponde ang Philippine Coast Guard. Yes sir, pero ang unang nag-responde dyan sir, pag may distress call sir, yung pinakamalapit na barko sir sa vicinity na sir. Alam mo sir, merong international bagong dumaan sir. Tapos in distress yung isang barko sir, ang unang mag-responde sir, yung malapit na barko sir. Kami, tupalo na lang kami sir. Kung malapit kami sir, kami rin ang unang mag-rescue sir. Ayun, kung nakarating agad sa inyo kasi kagabing mga alas 8 yata nangyari yung pagkasira. Malapit pa dyan sa Catanduanes eh. Oho. Okay, so malapit kung na-report lang sa amin sir, nakapag-responde sir na ganyan sir. Opo. Okay. Sir, ano po ang gusto pa niyong sabihin sa ating mga kababayan na nakikinig po? Sir, nananawagan po kami sir sa mga lahat ng mananakay ng ating vessel. Na lagi po tayong mag-iingat, mag-report po agad sa pinakamalapit na Coast Guard. O kaya mag-text o tumawag po
sa mga ganitong insidente para po magkapagtanda kami agad ng search and rescue. Yun lang po, sir. Salamat, sir, at mabuhay. Apa, sir, marami po salamat sa paglilinaw po. Mabuhay po kayo. Yes, sir. Yes, sir. Anytime, sir. Good morning, sir. Good morning. Mga tugang Ensign Jason Bernardino, ang acting substation commander kang Philippine Coast Guard Catanduanes. So yan po tabi ang mga pangyayari. Ari, dahil pala na receiving banggi. So, impormasyon aga na daw. Habang pa naganda naman sinda, ang sabi may barko na ngayang pasiring irigdi. Yan po tabi. Hindi man nga totoo na so naraot sa ang pag naraot ng barko, di kami na-responde kundi so pag naraot niya ang makina, bakit di na-responde ang kusyan kundi so kunya dahil mga totoo yan, ha? O yan po tabi, may mga pangyayari pong kaganapan yan sa nangyari po kasuhapon o kasubanggi na halos talagang nagtaumaning kadipisilan duman sa mga kababayan po niya to na mga pasahero siyempre kung sigan taririk ang barko dahil mo na maramang kung saan maduman dyan minaampang da sa rapo-rapo, minaampang pasiring sa tiwi, minaampang sa Lagunoy Gold, minaampang patabako. Naraot sa sarong makina, duwa palang makina kaya tanganing timbang. Marita matibay man sa kapitan na napatilong niya ang barko hanggang sa mabot po sa rescue. Ano po? Okay, so yan ang mga kaganapan po, mga tugang. Sa pasalamat na lang dahil pong nadiskwido. And yan po, sana sa mga siningkaan talagang makaabutulos ang komunikasyon sa mga mga kababayan. So tamang impormasyon tanganing makairo mantulos at sa tuya pong mga otoridad. Mga tugang, bilis-bilis ng oras, 11:33 in the morning. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Nor Cubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. ABP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times, we have served you at your own home. AVP through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABP Catering Services. AVP Catering Services
is here to serve you, from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mapay sa ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Savers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinabusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ang syudad, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Te, pabili po ng 2 Knorr chicken cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Knorr Cubes ay may doble-doble. Knorr Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Knorr Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Knorr Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Knorr Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, tepos mo yan, bro. Pray until something happens. Hello kay Sir King Rinaldo, partner, listening and watching from Bangkiroan. Siring man si Pulpugan, good morning po. Si Alvin Uy, magandang araw sa iyo, Sir Mar. Salamat sa Diyos na iligtas lahat ng sakay ng barko. Sir Mar, anong sangay ng gobyerno nakakasakop ng Philippine Coast Guard tabi? Yan, ang Philippine Coast Guard po ay nasa ilalim ng Department of Transportation. Yan po. And also, nakaantabay po ang Kabalikat Santo Domingo ay si Sir Francis. Sir Francis, get well soon po tabi. Ayan. And then, duman po sa mga kababayan po natin, mga tugang na nagantabay, sana po ay okay ka mo.
ito na po yung yung final na adjustment mga tugang kang presyo kang petrolyo tomorrow. Ang gasolina, papadyon, ang gasolina ma-aumento ng 1.15 kada litro. Ang diesel ma-aumento ng 1.10 kada litro. As in, ang kerosene 80 centimos kada litro. O yan na po ang final mga tugang para po sa aga 6 o'clock in the morning na price adjustment o pag-aumento kang presyo mga tugang kang petrolyo. Ulitin ta, gasolina 1.15 kada litro, ang diesel 1.10 kada litro, as in ang kerosene 80 centimos kada litro. Lahat po yan increase. So may oil price increase tomorrow. So magpakarga na po tabi ka mo. Tasayang man ka na 10 piso. Alright. Dito ang tani istorya. Partner Mario nasa linya. Partner, good morning. Please come in. Yes, good morning, partner. Nakaangklaman giraray sa turismo. Ang mga pigiribo mo niyan. Ninda ako, Bicol Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, asin ni Mayor Pido Garbin Jr. At the same time, siya mangyari ang Executive Director kanako Bicol. Manungod sa mga proyektong pigigibo ninda, may relasyon sa turismo. Ini ang pahayag ni Mayor Garbin kung saan sinabi niya na ipagpapadagos man giraray ninda. Iyan na People's Park diyan sa Boulevard na napindyante dahil sa mga kaso alagad tig-lalaoman na sa mga masunod daldaw magiging diretso man giraray ang pagporsige kana sinambit na People's Park na pwedeng pakinabangan kan mga tao asin lalo naman kan mga saradit na negosyante. Dahil sa royan kan prioridad mo niyan sa mga programa kanako Bicol ang turismo. Apera kayan ongoing onyan ang piglalao naman na pagproseso kan mga nabudgetana kan mga tumanilakod na aldaw na mga proyekto for next year, lalong-lalo na ang mga covered court sa iba-ibang mga barangay digdi sa Legazpi City. Kadakol pang mga nakatalaan implementar na proyekto alagad ansaro sa pinakadakula pa na pig mamaot kanako Bicol iyo ang planong pagkonverter kan dating airport diyan sa Kusada na may convert ini sa business hub na bigapon sa area na yan. May wason baga partner ang area na yan. Kaya saro yan sa big puporsigi ng onyan kanako Bicol sa pagtarabangan ng onyan na Congressman Saldico asin Mayor Pino Garbin sa Legazpi City na para kumbaga sa may mga koneksyon na programa na pinakatundag ka ni pag-abot kang panahon, iyo ang turismo, bago sana sa Legazpi City, kundi sa bilog na probinsya, Canalbay. Iyan pa, partner, ang informasyon. Ginaray, digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Naman po sa mga kababayan niya to. Dire-diretso lang kita sa mga istorya. Mientras na sa mga nagharapot po tabi, ano nga yan mababakal dyan sa Haraya Fiesta? Yan. Kunyan po yan. Yan yung mga products kang imagination, mga tugang. Kumbaga, bunga kang pag-alaom kan sarong individual. Yung pangaturugan, di ba? At saka yung aspiration, mga tugang ka mga kababayan ta. So, yan mo mailing yung rendition ka mga artists. Ha? May mga ano po dyan. Maniba-ibang mga, sabi nga ni Kayan, mababakal kita, may painting, may mga unan matindi, mga gapo an sa iyang medium na ginamit para makakiraan ng kwadro. Pagkatapos mga, mga iba-ibang pan-display, mga tugang mga gapo.
Ang gamit niya. Stone artist si Marasigan. Mga stone ang gamit niya na medium. In-imagine kung paanong gibon. Maganda pagkagawa, no? Pagkatapos, syempre, may mga shell products dyan. May Abaca products, no? Yung pwedeng pan-display sa Pasko, as in iba pa. Tapos, mga tugang, may mga, ano yan, igwaponin itong pinyasan, pinya cloth, no? Igwapo dyan. And then, syempre, dahil mahali, mga tugang, ang produkto kan tabako. Yung mga tabak. May samurai. Yan po dyan. Mga tugang, maniba-ibang klase po ning matarom na bagay. And then, unan matindi, susungay bagad yun kan Karabaw Buda kang baka. Inukit. Ginibuan ng sculpture. Ang ganda ang tingnan, no? Tsaka yung mga paintings po nila, ibang klase. Magagayon, no? Pasyara lang po kamo dyan. Dyan po sa Haraya Fiesta. Dyan po sa trade fair po yan, regional trade fair. Na pinag-organizar kan DTI para i-showcase naman yung mga mga resulta kan, sabi nga ni kayan, aspiration kan mga kababayan ta, mga MSMEs, no? Pwede kong makabili po dyan ng mga products na yan. Yan po sa yan. And then sa masunod pong simana, sa masunod pong aldaw, after na matapos po yan na Haraya, ang sunod po dyan mga tugang, saro pang kunyan, magayo na, sabi nga ni kayan, tarabangan ta. Pitsa 29, masikad man mga tugang hanggang Desembre 1. So, tiendas sa Isla Catanduanes. Diyan man po sa Ayala Malls, ano? Pero this time, ansayin na pong mga products, ito pong coconut-based. Yung mga halis sa coconut, di ba? Tagar mga coconut farmers and industries po ang ipipresentar dyan, di ba? Bibida yan kang DTI, tagaroso sa CFIDP ini. Pero tarabangan ta po ini, mga tugang. Ini man ang pwede niya itong maging suporta sa mga lokal na parauma, mga tugang ninyog, siring man makapagtaon ng oportunidad sa mga micro, small and medium enterprises na makabangon, apisar kan pagrapado sa indakang bagyong Pipito sa probinsya, may maabot po sa 30 na micro, small and medium enterprises from Catanduanes na mapresentar kan sila po mga produkto, mga pinag-orgulyong produkto hali po sa nyug. Siyempre, sigurado yan, may latik. Tayong latik, ang kasabay kan dyan, so minatamis na bao, minatamis na niyog, di ba? Yung santan, natawag nila, ano? Yung coconut jam, para masarap ang latik. Yeah. Yan. So, kita-kita tayo dyan, mga tugang. Suportaran ta po yung mga MSMista, tayo ni ang paglaom ta. Kung tutusin, sinda po ang nagtataoning mga trabaho sa mga kababayan po niya to, yung mga micro, small and medium enterprises. Sinda po ang minataoning dakul na trabaho sa mga kababayan ta. So, dakul po na mga produkto na halisan nyog, pero may mga pagkaon po na sabi nga ni kaya siserving patunay o refleksyon kan tibay, as in pagka-creative, mga tugang ka mga taga-islang probinsya kang Catanduanes. So tulungan natin yan, ano? Mga kababayan ta, nali po sa Catanduanes na ma-display kan sila mga produkto po dyan, tarabangan ta po sinda, turuang-tuwangan ta. Sa pagkakataon po na yan, makapagtaumang kita ng ayuda sa sainda sa paagi kang pagbakal kan sa ng produkto. Tanganing paguli po urbuson taan ng mga nititindakan mga taga-Catanduanes sa tienda sa Isla Catanduanes. Tienda sa Isla Catanduanes. Sunod-sunod din ng mga kang DTI, ano? And pag pitsa 5, yung na-postpone o na-cancel, mga tugang na
trade fair kang Cam Norte para sa indaman ng finest products and mga kakanin. Dahil po sa bagyong Pipito, na Oktaba po yan, sinurospindir bagadigdi ang gabos sa aktibidades dahil sa pagpreparar kang Pipito. So, petsa 5 na po yan, mga tugang mangyayari. Diyan mangyayari sa Ayala Malls. Namarita nakakuha pang isdat si Ma'am Christie. Sa ito so adit ni Ma'am Christie, nagduduwa-duwang i-cancel ta. Ano yan? Dahil na pati ngayong islat ngayon dyan ngayon sa Ayala. Bata ngayon haranda na ngayon sa mga mga MSMista na mapasiling dyan. Kundi dahil po sa daitig tugutan po kan sitwasyon dahil lang po sa bagyo. Pasalamat na lang kita rin na padirigdi. Pero nevertheless, inatras po ito. Tayo man suggestion mga tugang ni ni Director Nabol. And then nahiling ko direktiba kang OCD, pinorward ko kay Ma'am Christie. Kang nahiling niya ito, i-cancel ko na ngayang sermar ngayon ni na ayan. Then kinaanuhan after the typhoon yun po nagpostin da kung noari na sa nagigibon. Yan po ang mga nagalat po kang masisiram na mga kakanin. May empanaditas, pineapple empanaditas. At saka yung masa podrida. Ako pigalat ko sana. So ang ko sana John. So minatan. So malagkit. Na inamul-umulan laog mga tugang. So minatamis na mani. Yan sa laog. Product of Benson's Cam Norte. Yan, maraming masasarap na pagkain yan. At saka yung anong tawag dito? Mayroong masarap pa doon na buko pie na ibang klase. Yan. Pag-abot na po kang pizza 5, mailing po nindo yan dyan. Yeah. Tong gusto, sabi sa kuya ni Director Christie, may pasalubong ngayon ko sa imong usirmar. Ayan, yun si Director Christie, estudyante pa sa nainisa sa Mabini College. Nag-eskwela man ako duman. Kasarabay-sabay ko na po hanggang sa nasa media ako, nakalog sa po sa DTI. Ay, meron mo yan, Rose from the rank. Si Ma'am Christie naging director na siya ngayon. Provincial director po doon sa Cam Norte. Okay, so duman sa mga kababayan ayan po, tara, supportan tayo ng mga MSMista, tangani po na makabangon, makadire-diretso na po na negosyo. Ayan po, tabi, tangkilikin natin ang sariling atin. And then I think yung products ng Albay will be showcased mga tugang duman po sa Saud, sa Manila. Napospon man ito pero idadagos man po yan mga tugang. Pasiring duman sina Sir Noel Bunaw, ang DTI Provincial kang Albay. Sina Mambem yata pupunta doon, at saka si Director Nabol para po yan tabangan. Hindi pong mga entrepreneurs from Albay na isusokis naman sa inda pong produkto duman po sa Saud. Duman sa Dakulang Mall mga tugang sa Manila. Alright? Paano mga tugang? I think this is all for today. Paaram na po muna kita dito sa programa. Ang tabay lang po kamo mga tugang, pagbalik ang baret alas 12. Kaibanan ko na po dyan si Jasmine May Baloloy. Sa pangarap po kanso na kaibanan sa bilog ng tropa, Mega Force Patrol, siyempre si Jun Apolis sa lado technical, kasubagos si Chief Ramir Tanay, doon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Bilog na tropa ka Mega Force Patrol, ang mga pagripan niya sa newsroom. Sa enda ko po, thank you for giving us company. God bless the Philippines. Happy Panguntuan.